Presko na naman ako. Ang daming pako natin ngayon. Kaya nadagdagan ang ating pako. Nandito sa likod ko si Geraldine. Ang prinsesa. Oh, Kurikong Kangkong. And also si Ate Hi Mercy. guys, may hapon. Kanina lagi sa eskwela. And also si Koreana and si Bentoy. Hi guys. Very good. May sinaing na. And, eto, ipakita ko sa inyo ang aming mga saging. Come here dito, Bentoy. Ilabas natin sa sako. Si Mamart ang nagdala nito kanina. Si Mamart ay nandito sa bahay ngayon si Mamart. Marami na naman tayong saging. Bili kayo ng saging. Ayan. Oo, tagkuan. Tapos may mga hinog na saging dito. Tag 20 ang kuan. Sige na. Eh, 20 ano, ang ilabas na kilo. natin ito. 20. Ayan. Guys, kadikit. Sige, bilisan mo. Geraldine, ano ba yan? Tuwad ka ng tuwad? Kani siya 20 ang kilo danin niya. 20 ang kilo. Ay 30, ay 1,000. Sige na. I-arrange ninyo. Ayan si Gerald. Maldita si Gerald, guys, or hindi? Hindi. Oh. Malita ko imo awayon. Sige. Sige na dito. Kinikaon na siya sa kuan. Ilaga. Guys. Dikot-kot sa ilaga. Ilabas mo yan. Tapos ang kuan. Tapos ang sako. Ibutang rada na sa kilid ng sako. Kay kang antinisa ra ba na ang sako. Maghagpat na ta karon sa kuan nato. Sa pako. Kay magluto na tayo ng pako. Kunin muna natin ang ating standard. Ito ang dinala ko, maliit. Kasi, yung isa ay nasira. Matagal ko na ito hindi nagamit, kaya gamitin natin. Tapos ito ang tinatransfer ko siya dito. Tinatransfer ko siya dito para may malagyan sa cellphone. Eto, pwede na siya ibikangkang, itikangkang. Oh, okay na ito. Nagubati. Nahuslo. Ginuog ko. Pag anak ko ba, nati nga ako kay naibot man siya apil. Maunang gitangtang na lang nako siya. Kay para mapakinabangan pa natin. Diba? Ligon man ay mong kuan. Oh, kani mo iligo ni siya ang handle sa kuan, cellphone. Eto, ang dami nating no. Ayan, nadagdagan ko ito dyan sa likod ng bahay namin. Tapos ito, lutuin rin natin ito ngayon. Ito ay binili ko kanina pagpunta namin dito sa bukid. Kaya marami tayong ulam. Diskartihan na lang natin kung paano natin lutuin. O, diba? Klaro ang pagmumukha ni Maya Maya. Si Auntie Mercy na dani sa kilid. Nya to pasani siya isibo gamay kay para center na center jud ang ating kagandahan. Okay. Adobohon na to ni or ato ralapuhan. Si Auntie Mercy. Parang sad ka ti. Why? Dani ka ti transfer ta ti. Thank you so much sa mga nag-subscribe kay Auntie Mercy. Daghan kayong salamat ha. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Yes. Sa inyong suporta sa amin. Eto ay maghagpat na kami. Ay ingani na lang ti. Magkuha ko dani gamay, maskin gamay lang akong pakuluan. Tapos yung iba i-adobo namin. Ayan. Diyan ilagay mo ti ang para sa adobo tapos dito sa akin. Nahuman na jud mi og hagpat. Eto ay pakuluan ko lang siya. Eto marami na rin. Adobohin ito. Masarap na. At saka ito ay adobo na rin. Ang dami nating ulam ngayon. Sibog mo dana di. Gagmay yun rani siya tino. Para kuan. Si Mamart ang nagkuan video. Nakuha te? Nakuha te. Hugasan na natin itong repolyo. Ang una natin lutuin ay ang repolyo. Wala ni sagol pero I'm sure na lami jud ni siya no. Ito hugasan natin. May gani kay nagagas ang tubig karon. Ilunod na ni Auntie Mercy. Si Auntie Mercy ang maglunod. Hala, napuno na ang kuan, tubig, pakikuha. Bahog tayo sa baboy nga anay. Wala pa siya nangasawa gihapon. Kuara. Oh. Dana.
Magbula lang sa kanya, pataas din kaya. Sabay king ang bata lagi. Ang bata lagi. Ito ka buo. Ay, Mama Gerald. Kunin na natin ito, baka malata, sayang. Pagkuha na sa kuan plato, pag ready na mo diha kay para magkain na tayo. Ang charap-charap, magmukbang na naman tayo ng Paku Queen. Ang mga pato, oh. Hanap tayo dito ng sili. Ang sili natin ay sobrang liit. Ito ang sili namin. Tapos ito ay maanghang na maanghang. Nandito si Sherwin, oh. Sa tindahan upo. Ito sili. Maliit na sili. Ang ingani din na stainless no kay mura siya kuan na. Ito, may suka na. Atong butangan na siya sa asin. Daw ato dayon dugmukon ang sili. Atong dugmukon ang hinog. Si Mother Marites na naman ang maghukad. Yes. Maayong gabi kaninyong tanan diha, guys. Yes. Ano pa masasabi mo, Mother Marites? Maghukad na ko. Oh. Nagpanyapon ta. Let's go. Si Janice ay bumili ng kalating sako na red rice. Dinala niya dito ni Mother Marites. How are you, Mother Marites? Fine. Yes. Ano pa? Tunga Kaduhaon na siya bahin kay para dili mag karwas-karwas ang kamot. Si Geraldine, are you okay, Gerald? I'm okay. Okay. Si Bintoy? I'm okay. Virgin na virgin kay si Bintoy. Si Koreana? I'm okay. Kagwapa ni Koreana, oy. Si Mother Marites? Hello. Maganda ito. Kahit walang ngipin. Okay lang. Magandang maganda. Sarap talaga ng ulam natin ngayon. Ay, na tumart, tabay ni Kuan. Sige na, Bib. Alin na, Bib. Ready na ang aming lamisa. Naka-prepare na ang food. So, ang mag-pray ngayon ay si Geraldine. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive and bind to Christ, O Lord, Amen. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Amen! Let's eat, guys! Ayan si Bintoy. And also the Mother Marites. Hello. Kompleto ang ating hapunan ngayon sa masarap na ulam. Adobong pako at saka adobong repolyo. Ito ang sa akin, pako na pako. Ito, kainan sa lahat. Si Ma'am Mark. Okay na ka diya, Mark?
Okay na si Mama. Okay. So, let's eat na. Ayan. Maglasa si Bintoy sa aking lasa. Halang? Ay, hindi maanghang? Ganun? Hindi maanghang? Maanghang na maanghang. Itaw. Kain na tayo, guys. Lahat dyan, kain tayo. At saka, naghugas na ako ng kamay. Ako ay magkamay. Wow! Ang sarap ng ulam. Okay lang kayo dyan? Geraldine, are you okay? Yes. Okay na okay si Geraldine. So, magkuha tayo ng adobong repolyo. Masarap din itong adobong repolyo, no? Ito ay walay sagol, pero sobrang sarap. Sobrang sarap na rin ito. Diba? Kain tayo ninyo lahat dyan. Sa masarap na ulam. Murag wala lagi natarog ang pako. Di kayo mangaon sa pako. Ayan. Ito lang sa akin. Yan! Ang sarap. Hmm. Di ganyan na pagkain, oh. Hmm. Murag baboy. Hmm. Hmm. Kaon, Mark. Ay, pagkuan. Pag naay makaon-kaon. Ako. Hindi ka mag-wow-wow. Sa una, si G na adire. Ang bana ni Jinjin. Ma-wow, jud. Muna akong giignan nga. Diri sa balay, di jud mag-wow-wow. Kung naay makaon, kaon ta tanan. Pag naay makaon, kaon. Ako dito sa gignan. Kaya, mauwaw, ma'am. Ay, wow. Pag naa dito sa balay, kung unsay makaon, kaon ta. Kaon lahat. Malapit ka na maka dito. Uli na yun. Si Isay, lugar ma to adito, ma? Kung yung laki yung bana. Kasal ni Isay. Ha? Kung laki. Kaya si Isay, igagawa na ako. Nya. Magbamba na punta dito sa kasal. Invited man ko. Kabang mo, correct ito. Ila balay. Kabang nga correct ito, ila balay. Kaya may kikuha nila mag-decorate. Na, mag-decorate. Dami kaayo. Hindi ikaw ang mag-division nila. Bambang na punta kuan. Lechon! Diba? Bapak di Maribel nga. Nagsampa ni Papa. Tampa. Pagkasabay ang budog, nagdala sa ngatag sa kalibo daw, isa ka kis nga ber o isa ka kis na litso. Bakit? Hindi man na kadagi mga ako. Ay na kang beri, katag beri. Kaon. Bigyan ka mo kasi? Hindi na ka? Ba't ayaw mo na? Ayaw na ni Sherwin. Kaon diha, kaon. Lamit mo na sa ulo. Ha? Halang. Agoy, ginuko. Paan na? Agoy, ginuko. Punta mo na Sherwin. Agoy, giisog mo na yung bangko di ay. Abi ko magnaara ang bangko sa akong giningkuran. Ginuo ko, giisog mo di ay. Uy! Happy na yung taon ta mabilangkad, ginuo ko. Kaunta! Ang tinapang kayo.
Wala akong nagkaon sa adobong pako. Kanila akong kaon. Gamit man ni. Sa una, pag bagong abot na mo dire, pailin-ilin ako. Nya kay daghan pa man lagi pa ko dadto kay ako pa may nakaunag discovery no. Charot. Bitaw. Buntag kaon ko sa pako nya sagura ko ginamos. Nya pagkaudto pako ra dayon unya. Kuan nang suka nya na sili. Asin. Nya pagkahapon pako na pod nga nay ginamos. Inga na rig ka kuan akong kuan sa una. Nya. Mao nang ganahan yung kong pako. Sugot man ko kada adlaw pako. Diyan na, Mat. Kaon, Mat. Iwang ika, Mark. Ay, pagkuan, hindi kay kawaw-waw. Where are you, Gerald? Are you finished eating? Inside the Mercy. Lami kayo mo sudaan. Very delicious. Very delicious food. Very delicious ulam. Unsay in English sa ulam? Kamo na bahala. Mag-answer. Nati oh. At tumit ka niya basta kayo. Dili kayo. Tungaw. Sa tungaw mong babae. Sige. Basta kayo, mura na nagtuna. Wala na. Wala na. Kanya naman mga. Nabusog kami sa masarap na ulam. Sinaw. Sinaw. Silaan. O, di ba? Limpyo kayo ang lamisa. Walay bukog. Bitaw. Hurot jud. Super kalami. Yan na may sabaw dato gamay. Muna lang kang brownie. Thank you so much. Hawan. Di ba? Busog kaming lahat. And maraming salamat sa inyong lahat, guys. Lami kay mix sudan, di ba? Nainggit mo sa among sudan? Or wala? I'm sure na wala mo mainggit kay kuan man. Lami man yung sudan. Pero sa amo, pinakalami na kain ni siya nga sudan. Ayan sa The Mercy. Yes. Nabusog ka, te? Busog tayo. Busog ka ay sa The Mercy. Busog na busog tayo. Si Mother Marites nabusog? Busog na busog si Mother Marites. Busog na daan kay nakabambam sila dito. Unsa inyong gikaon? Kapera, nangapera man. Nangapi sila unya with Dunkin Donut. Donut, Mother? Susyalan! Eto guys, thank you so much to all of you. I love you so much to all. And sa mga nagsuporta sa akin, lahat-lahat, alam na po ninyo kung sino po kayo. Ako ay magpasalamat sa inyong lahat. I love you so much. Mommy Vec, thank you so much. And also, Arnold Jod, maraming salamat. And also, Madam Tis and Mamita, maraming salamat. And also, Miss Im from Cebu, thank you so much. Miss G from USA, thank you so much. Ate Abigail, maraming salamat. And also, Ate Trining, Ate Glena, Ate Direct, Kuya LD, and especially Tumaha, thank you so much. Madam Tucci and Sir Joel Consulta, thank you so much. Mami Kim, Madam from Norway, thank you so much. Althea Marcos from Jensan. Thank you so much to all of you guys. Sa lahat-lahat dyan, sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much. Kami ay magpaalam na, Ate Mercy! Goodbye! Mother Marites! Goodbye!